Yun, alright guys. Last service, Dagupan City. Time check, anong oras na sir? Oras na. 8:30. Yun, 8:30 na guys. Overtime ulit. And then po, saan na siya? Ayun, may talo. Halika na, Bibing, start na natin. Nababaliw na to. Uy! Ikot ka nang ikot. Ganito kasi ang gusto kong habulin na ano eh, na Uy! kulay eh. Uy, halika dito. Nababaliw na dyan. Malakas ang dugo niya, sir. Malakas ang dugo niya. Kaya, nagagalit niya. Ayun, sir, sinistad na niya. Oops. Natatakot kasi siya. Ay, hawakan mo na, sir. Halika na eh. Sa tenga na lang, sir. Uy, wag ka lang. Wag lang. Wait lang. Kaya yung bata na ito. Naka-video na po. Magagalit. Wait lang kasi, Wait lang. Hindi ko kalakala si Jesse. Di mo ikagay. Di man dyan kayo. Kasi sir Sir, dyan sa na. dalawang tenga, sir. Makakagat ko niya. Nakaling. Lang pogi. Eh, pasok mo dyan. Ayaw mo patulong. Ayaw mo patulong. Eight. Sini. Likat niya. Makit na doon. Nakaling. Oo. Ikot ka kagad, oy. Umandi ka. Dami lang. Sara mo ngayon dito mo eh. Aling-aling ka pa. Nakaling. Maria. Ginagat yun ah. Tara, mga buti sir. Narikinta na. Nakaling. May marunong ka tumingin na camera. Yun na, pasok na po. Umiyak Oo siya. naman sining. Pasok, patitigasin ko lang. Sining. Right, laking load. Iyak siya. Nakaling. Di ba ma'am, tingnan mo, mas maliit yun sa amin. Okay lang yan sa kanya, maliit mo. Maliit. Match na match sila. Kasi may nagliligaw sa kanya itong malaki na ganyan. Ay, mayroon. Medyo mahaba Masisiris yung aso niya. pag gano'n. Pero ito, hindi na. Ano Hindi pangalan po niya, sir? mali. Ano? Zyron po. Siron. Zyron. Yan, Zyron guys. Medyo. Ma'am, papicture na ma'am. Sir, dito mo lang hawak sa baba. Dalawang mukha niya. Ngayon lang nakabuntis na kabatch niya. Oo, Ay, kapatid na sila. Hindi, kamatch niya sir. Yung maliit. Maliit. Ay, puro malalaki ang ano. Tawagan mo si Abi, tawagan mo si Abi. Puro malalaki ang Malalaki. ano niya. Ha? Ma'am, saka isang pahiga. Tawagan mo si Abi. Oo naman sining. Tawagan mo si Abi, ah. Pinakamadaming anak nito sir. 9. 9. Sa isang ano. Sa Rosales. Hello sir. Ang dami. Jerry. Yun kay Sir Jerry ng Rosales. 9 ang anak. Pero matangkad. Ay, nahirapan kayo ipasok. Malit siya. Walang imposible sir. Mas madali nga pag malaki. Mas madali Mas may nahihirapan ako pag mali. Pag ganun. Wala akong pag-aawakan kasi ito naman nabibitawan ko. Yung malaki, madali lang. Kahit malaki. Tingnan mo yung Tawagan mo si Abi. vlog ko nakaraan sa yun, yung Rosales. Tinistad niya ulit nakarang buwan. Pinistan niya ulit. Nakalambitin siya. Nakakambitin na. Yun guys, first time na naka-stud si Zyron na ka-size niya. Ay, hindi pala, meron. Yung kay Sir MJ Baldovsi, yun, shout out kay Sir. Yun, yung aso mo na si Gazini. Yung pinakamaliit pala yun, si Gazini. Mas maliit ba? Hindi. Mas maliit sa kanya. Maliit pa sa kanya. Tatlo, na puro chocolate. Ganda. Ganda.
Sulit na sulit din ni Sir, ano, yan, galing pa ng Alaminos. Iniwan ko to doon, sa Alaminos. Ah, iniwan nyo na. Ako, iniwan ko na sa Alaminos. Kasi malayo eh. Malayo din. Oo, shooter na rin kasi yun, kaya Ay, siya na ang dumali. pinashoot ko na sa kanya. Ganda oh, pag mamparas maliit, ang ganda. 2 years old na to eh. Ito, 3. 3. Yun yung sunog eh, yung nagpunta kayo dito eh. Oo. Sila yun, ba? Sila yun, yung batch niya. Sila yung lumabas. Grabe dito sa Dagupan, no? Baha pa doon sa may ano. Ano yun? May nabutas silang pipe. Kaya walang tubig. Kaya pala. Dito sa inyo. Wala, alas. Bakit? Baha doon. Buong Dagupan walang tubig. Kasi nabutas nila yung tubig na ano, nawasa. Overtime yun, mamaya. Oo, magpapatay na sila mamaya na eh, walang tubig na eh. Hindi papakita namin si Paano kayo magiging yan? Kaya hindi nag-ipon na rin eh. Ay, mahirap yan, no? Walang paalam pala, no? Oo. Biglang namatay. Is mabibing yun. Anong pangalan nito? Zairon po. Gayon. Si Daisy, nakita si Daisy. Si Ay, Nate. baby. Baby, sa Zairon. Pares bulinggit. Maliliit na ulit siya din. Yes po, back-to-back liver po ito, ma'am. Mula sa kanununuhan niya, black eye brown na sila lang. Ay, ganda. Kaya nga, sayang, sister. Wait pa naman yun. Okay, Saan ako lang, kaaway niya. Kaaway niya ako. Siguro na niloloko-loko mo yun, sir. Oo. Oo. Pag niloloko-loko mo yung aso, Sanay na. Alam niya na. alam niya kung sino kaaway mo. Yan ang aso, hindi ka na makakalimutan. Alam, kahit baguhin mo pa. Hindi na, Kaaway. hanggang ano na, hanggang mamatay na siya. Kahit magpakabait ka. Hindi na yun. Kaya pala. Kahit anong gawin mo doon. 3 po, 3. Straight daw. Si Days. Go. Magti 3 years old na siya. Ito, sa May. Grabe po rin sila ng ulo. Oo, maliit. Grabe. Ang cute mo nga saan. May nakakamiss ulit si Alskad. Skad, papa niya. Nakakamiss. Maliit din yun eh, si Skad eh. Hindi, pag nanganak ka ng lalaki, Skad ulit. Skad. Para mabuhay ulit si Skad. Si Skad. Pero yung kay Jela, hindi siya matapang eh. Nung ano eh. Ano, may niniwan din sila mga kapatid nito. Meron. 4, namatay yung 2. Ay, tig-isa na lang. Oo, isang lalaki sa siya. Ay, nako. Hindi lalaki yung naiwan. Sa kapatid niya. Oo, lalaki din. 2 lalaki ang nilabas, 2 team. Sa Skad. Tapos 2 ganitong puti. Namatay yung 2. Pero yung batch nung yung isa ngayon niya dito, 4 na puti. Babae lang. Ha? Ganda ng mukha niya. Ganda ng mukha mo. Uy, huwag ka magnanganak ka na dami. Kahit 5 lang sana, 4. Gano'n. Huwag ka magwawalo parang ako. Walakas dugo nito eh. Magamit ko lagi eh. Magkalaki sila eh. Maliit. Di ba, Ali? Ganda. Ano po, mahirap po kasi pag malaki kayo nagpa-start, yari. Mayayari to, no? Oo, malaki kasi yung nahanap ko. Sa start pa lang, kawawa mo siya. Kawawa. Pero malaki titin. Malaki. Ganyan siya, pero yung Wapo ka daw. choco liver siya na parang Wapo ka cash. daw. Wapo. Kinatok ka naman. Chocolate. Kinatok ka na. Kinatok na siya. Yan kasi lang ang gusto kong habulin niya eh. Ito eh, yung ganyan. Kaya meron lalabas niya. Yung sa Dagupan, sir, 4 pala yung anak niya sa Dagupan. Yung pinakalas. Dalawang chocolate, dalawang ganito. Naging ganito. Ito po yan eh. Yung last na anak niya. Hindi na niya bibenta yung dalawang chocolate. Iwan daw niya. Eh din ang plano ko din dito eh. Lahat nila kami ni ate ko eh. Saka yung sa ano, sa... Alright. Sir, patayin mo, papakita ko sa'yo. Peace out.